Paano paghawak? Ganito lang siya. First time mo ba? Ganito. Ganito. Ah, okay. Pero dapat yung kaya mo lang tas ganyan. Okay. Pero wait lang dapat. Guys, sa totoo lang, hindi ako marunong mag-bowling. Sige na. Friend, mabigat yan kasi. Mabigat sa akin. Oo. Sige na. Kaya mo yan, kaya mo yan. Wow! Ay, mali. Ay, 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 ah! Bowling kami doon. Yes. So it's Friends Day. Yes. A few moments later. Hey, may shoes kami for bowling. Ayan. Hindi ako marunong mag-bowling pero ayan, itatry namin. Or baka maging taga-video lang ako sa kanila. Yan, kung nun nakakahiya kasi pag ako mag-ano doon, baka hanggang sa ano lang, 1/4 lang, hindi kumalaw. Kick. Yeah. Name. Mayam. E. M. Val. Like this? Yeah. Oh, it's not like that. Joke. I want with picture too, like them. The picture? Yeah, I want with picture. Oh my god. Oh, may pabebe dito, guys. I want with picture. Na. Yan. Ikaw din, ikaw din. Yan. Ikaw din, palitan mo yung sayo kasi mali tayo eh. Yan. Ay, pangit! Yun lang. Yun. Balik ka wala. Ay, you change your picture. Baka mabigat ha. 6 and 7 ka lang. Yes. Yan. Gitna, gitna. Very good. Yeah, very good. Very good. Yes. Yeah, very good. First time, guys. Yay! Dito, regular dito yan. Huwag masyadong galingan, Kevin. Oh my gosh, Kevin. Oh my gosh. Yeah, ayan! Wow! 8. Oy, lamang na si Mayam. Kick.
hour lang, no? 1 hour, ayan. Pero masaya naman. First time ko, pero in fairness. may inaano eh. May ino-okra. Ano masasabi mo, Jen? Isang practice ako. Hello! Ayan guys, pauwi na kami kaya lang, hindi na text agad ni Mayam yung asawa niya na pick upin siya. So ayan, dito kami sa, ayan, sa labas. So, antayin namin hanggang sa dumating yung, ayan, husband niya. And ayan, that's all for today guys, and thank you for watching our video. I hope you subscribe to our channel and hit the notification bell for the latest updates. Thank you, bye bye. Ze wilde een Oostenrijk station maken. Bye.